para sa mga bagong rider or driver dito sa Maxim Rides and Delivery Services. In this video, tuturo ko sa inyo kung paano nga ba mag-refill sa inyong taxi driver account gamit ang GCash. So kung wala ka pang GCash account is mag-register ka lang sa GCash for free. Search mo lang sa Play Store ang GCash application, tapos mag-register ka lang at i-verify mo lang gamit ang one valid ID, tapos mag-request ka lang or mag-order ka ng GCash Mastercard. So meron tayong mga tutorials dyan sa description ng video na ito, so feel free to visit. So simulan na natin to. Unang-una is open mo lang yung taxi driver application mo. And then dyan sa upper left, dyan mo makikita yung balance ng taxi driver account mo. So kailangan natin mag-refill dahil dyan kumukuha directly ng komisyon si Maxim. At para makapag-take din tayo ng mga bookings. So para makapag-refill, click mo lang itong menu. And then click mo lang itong money. Ayan, meron dyan dalawang option. Refill your account and money transfer. So sa money transfer is pwede kang magpag-transfer directly sa mga kapwa mo riders or driver. So gagawa lang ako ng separate video about dito. So ngayon focus lang muna tayo dito kung paano mag-refill sa account mo gamit ang GCash. Ayan, so i-click mo lang yung refill your account. Ayan, so after that is ilagay mo lang yung amount kung magkano yung gusto mong i-refill. So minimum of 20 pesos and maximum of 5,000 pesos per transaction ang pwede natin i-refill. So meron siyang transaction fee na 1% plus 5 pesos per transaction. So for example dito sa account ko, so magre-refill ako dito ng 20 pesos. Ayan, so ilagay mo lang yung amount kung magkano yung gusto mong i-refill. And then make sure din na mayroon balance yung GCash account mo. So ayan, so select refill method. So bank card lang talaga. So kailangan meron kang GCash Mastercard talaga dito. So after that, click mo lang itong refill. And meron diyang apat na option: Visa, Mastercard Debit, Mastercard, and Visa Debit. So piliin mo lang itong third option na Mastercard para sa GCash Mastercard. And then ilagay mo lang yung details ng GCash Mastercard mo. The 16-digit GCash Mastercard number, the expiry date ng GCash Mastercard mo, and the 3-digit CVV or security code na makikita mo sa likod ng GCash Mastercard mo. And after that, ilagay mo rin yung full name ng GCash account mo. Or kung hindi sa'yo yung GCash Mastercard na ginagamit mo, is ilagay mo dito yung full name ng may-ari ng GCash Mastercard. So after that is i-check mo itong remember my details for future purchases. Para next time na mag-refill ka is directly i-click mo na lang siya. Ayan, so i-check lang natin yan. And then click mo na itong pay. So hintayin mo lang, mariredirect ka dito. And then after that is kailangan mo lang ilagay dito yung one-time password na isasend nila sa registered mobile number ng GCash account mo. So ilagay mo lang dito yung OTP or one-time password na isasend nila. After that, click mo lang yung submit. And then your validation is complete. So ayan, hintayin mo lang. So your payment status, your payment is successful. So ganun lamang kadali. And then i-click mo lang yung continue. So tingnan natin. Your account has been credited with 20 pesos. So tapos i-click mo lang yung okay. So check natin kung magkano pumasok sa taxi driver account natin. So ayan, naging 44.8 pesos na siya from 30 pesos. So ibig sabihin nadagdagan siya ng 14.8 pesos. So ibig sabihin 5.2 yung transaction fee na nakaltas. So ayan, so meron na tayong balance. So makapag-take na tayo ng bookings. So happy earnings mga kamax, and kung nakatulong sa yung video na to, don't forget to hit the like button and don't forget to subscribe to my channel for more videos, especially all about Maxim.
So thank you for watching and God bless.